Hi guys! Welcome back to my channel. So today, eto papakita ko sa inyo yung aming CR. So ito lang yung CR namin sa bahay. Bali, naisipan ko na i-mini renovate siya. Hindi naman renovate, parang iaayos lang natin siya ng konti. So pakita ko sa inyo yung magiging process ng mga gagawin namin para ayusin siya. So ito yung before. So ayan yung aming CR. May partition siya. Dito yung shower and ito yung sa alam niyo na kung ano ginagawa dyan. So typical lang naman po. Yan. Yung ating sink. Tapos dyan ayan yung basurahan. Tapos yan kasing mga panglinis. Parang masyado siyang magulo. So ayusin din natin yan. Then yan, ito yung mirror natin. Tsaka yung nalagyan ng toothbrush. Tapos ito, plano ko din siyang ayusin, i-organize ng bahagya. Lalo na yung dun sa taas kasi masyado siyang ma-cluttered tignan. So yan. Plan din namin na i-repaint siya. From blue, gagawin nating white na lang siya. Yan yung shower, yung caddy. Tapos, yung aming pintana. Then, from here naman, yan, dyan, yan kasi, basta, yan yung ginagamit ko sa pag naliligo ako. Tapos, yan, tissue. Yan. So, abangan nyo na lang guys kung ano yung magiging itsura ng after nito. So, yan. Okay. Yan. So, yun lang. Hintayin nyo na lang yung magiging after nito. Meanwhile,
tomorrow. Tomorrow for sure. Hi guys! So, ito na. Tapos na. Paint na natin yung wall ng CR. So, ayan. Diba before color blue yan? Ngayon, na-paint na siya ng white. Tapos, pinalitan na rin natin yung color ng blinds. Before blue din siya. So, yan. Cream. Wala kasi kami makuhang white eh. Kaya, yan na lang yung nilagay namin. Tapos, yan. Pinaint lang yung wall. Is pa rin naman siya, hindi naman tayo nagpalit ng tiles. Tapos etong yung storage, ano lang, binarnisan lang siya para mabuhay uli yung ano niya, yung kulay niya. Yan. So eto, kung makikita nyo before, parang dark gray ata yung nakalagay dyan. Pinalitan na din natin ng yan, colorless. Tapos, yung seat, yung toilet seat, blue siya before. So, ginawa na din natin color white. And then, yung sa shower curtain pala, yung sabitan, colorless yan before eh. Black na lang din yung nilagay natin. Kasi, yung iba naming decor, color black. Like ito. So, yan. Yung mirror, before, di ba yung parang cream? So, pinalitan natin siya ng white. Then, naglagay tayo ng towel rod. Tapos, ito, additional na sabitan. So, yun lang naman siya. Yun lang naman yung binago. Pinaint lang natin siya ng white. So, nagmukha siyang malinis. Nagmukhang maluwag. Yan. So, next naman, ilalagay ko na yung mga binili kong storage para dito. Guys, so ito na yung final look. So, nalagyan na natin yung mga storage natin. Yan. So, black. Black and white. Lagay din tayo dyan ng laundry. Ayan. Ito yung favorite part ko. Yan, medyo naayos na siya. Kung maalala nyo, di ba, very cluttered yan nung bago natin ayusin. Yan, tunay na cactus siya. Inassemble siya ni Ken. Yung idea na yan, na nakalagay sa acrylic, nakuha ko yan sa friend ko, si Ana. Hi, Ana. Yan. So, yun lang. Sana nagustuhan nyo yung mini makeover ng aming bathroom. As much as nagustuhan ko. So,
So, thank you! Bye!